Pumaraw na po ang lalaking hinampas ng tubo at binugbog sa Calasiao, Pangasinan. Nananawagan ngayon ng hustisya ang pamilya ng biktima. Nagkatutok live at exclusive si Russell Simorio. Russell. Hindi raw titigil ang pamilya ng biktima hanggat hindi nila nakakamit ang katarungan para sa biktima ng pabubugbog na si Kelvin Estrada. Pumanaw si Kelvin pasado alas 10 kagabi sa isang ospital dito sa lungsod ng Dagupan. Hindi matanggap ng inang si Lilian ang sinapit ng kanyang anak. Pumanaw ng 27 anyos sa si Kelvin Estrada na walang habas na hinampas ng tubo at pinagbubugbog sa Calasiao, Pangasinan. Namalagi pa sa ospital ang biktima pero hindi na nakayanan ng kanyang katawan ang pinsalang inabot sa kamay ng mga hindi pa pinangalan ng suspect. Sa medical certificate ng biktima, nagkaroon umano ng komplikasyon sa ulo si Estrada. Bigla din ako kasi sabi ko lumaban ka na ako kasi siguro sabi ko naman bahala ka na Lord kang kumot. Gumagalaw-galaw pa yung mata niya kagabi. Tapos sabi ko nga mag-repent ka na ako. Sabi ko humingi ka ng tawad kay Lord. Lumapit ka sa kanya. Kwento ng mga kaanak, February 1 ang magpaalam na bibili ng sigarilyo ang biktima pero bigla siyang sinugod ng mga suspect. Hustisya ang patuloy na panawagan ng mga kaanak ng biktima. Sa batas ng Diyos hindi sila makakalusot. Nawa nga, sumuko na kayo. Inihahanda na ng pulisya ang kasong murder laban sa mga nasa likod ng insidente. Nakaanda na po ang ating pagpapail ng kaso na murder sa mga suspects. Dahil although at large sila na ma-identified, so pwede silang kasuhan anytime sa ating korte. Sa oras na masampan na ng kaso ang mga suspect, hihintayin na ng pulisya ang warrant of arrest na ilalabas ng korte para sa manhunt operation para sa ikadadakip ng mga responsable sa krimen. Kasama si Daryl Peralta, ako si Russell Simorio, naghahatid ng Balitang Amyanan. Si Jay, sa investigasyon pa ng pulisya, posibleng dating alitan ang nakikitang motibo sa pambubugbog o sa pagpatay sa biktima. Sa ngayon, nagsasagawa na din ng background check itong ang pulisya laban doon sa dalawang suspect para nga malaman kung saan sila posibleng nagtatago. Nangyari nga itong insidente di kalayuan sa isang convenience store, kaya naman ang PNP nakikipag-ugnayan na rin doon sa nasabing store para sakali man na may kuha ng CCTV. Diyan kasi sa CCTV makikita yung simula o yung totoong pangyayari kung paano nagsimula itong pambubugbog hanggang sa paghampas sa kanya ng tubo. At sa ngayon, hinihintay na nga ng pulisya itong ang death certificate ng biktima para tuluyang maiakyat sa korte itong kasong murder na isinampa laban sa dalawang suspect. CJ. Russell, base sa monitoring ng Philippine National Police, yung dalawang suspect na tinutukoy nila nasa loob pa ng Pangasinan or nakalabas na ng lalawigan? Si Jay, nakausap natin kanina ang Calasiao Police. Ang sabi naman nila, may mga natanggap naman daw silang report na anumang oras ay posibleng sumuko itong dalawang suspect. So hinihintay nila, binavalidate nila itong nakuhang report. Lalo sa ngayon talaga, wala pang kaalam-alam itong pulisya kung saan nagtatago itong dalawang suspect. Si Jay. Pero nakipag-ugnayan na naman ang PNP sa mga pamilya ng mga suspect, Russell. Tama ka dyan, CJ, patuloy yung pakikipag-ugnayan din ng PNP doon nga sa pamilya ng biktima para malaman talaga kung saan posibleng nagtatago itong dalawang suspect. CJ. Pamilya ng suspect, kamo. Maraming salamat, Russell Simorio.